Every day is a blessing, something to be thankful for. I thank God I'm not missing the love of my life. I'll take more, and life is a journey we were meant to share. Love is the energy that powers our hearts to care. The more we give, the more we will always get. The more we live, the less we will. Mega love shout out everyone, this is Shell Journey again. Guys, to this vlog, to this video, we're going to cook sinigang na baboy at adobong baboy. So samahan niyo ko guys, magluto naman tayo. Pili siya na naman si Shell Journey. Let's go guys, let's start. Ayun mga ka-journey, dahil nagkikrave na naman ako sa sinigang na baboy, at today is very cold, so I decided to cook a sinigang na baboy. Samahan niyo ako guys kung paano ako maghanda. At ito'y bininyagan ko ang aking bagong kaserola at ang aking bagong induction. Let's go guys, let's cook. Samahan niyo ako. Ayan, napakulo ako ng pinakuluan ko na yung karne natin with the lamas in Bisaya, with the sibuyas at kamatis. Ayan, pinakuluan ko muna din yung baboy na gawing adobo. Ayan, para next day. So, sabay-sabay na luto habang may time. So, ayan guys, tingnan nyo. Nabinyagan na ang ating bagong induction. Unboxing ko lang isang araw. So, ayan, pininyagan agad. So, samahan niyo ako guys. Gutom na at kailangan nang maluto yan. Ayan, mabilis na maluto siya. So, ayan, kumulo na guys yung nilagyan ko ng pamintang buo para naman masarap at mabango-bango ang ating sinigang na baboy. Ayan, kumulo na siya. Malambot ang ating karne, kumulo na. So next, ang lalagay natin ng vegetable. Kunti lang yung yung baboy guys. Ang gusto ko lang kasi sabaw dyan. At saka yung lagyan ko ng maraming vegetables. Ayan, yung chili. Medyo kumanghang yan. Ayan, may bell pepper pa. Pachambang luto, may spring beans. At okra, syempre, may okra. Bell pepper. I like bell pepper. Ayan guys, haluin natin ang gulay, and then takpan, pakuluan natin isang kulo, at lalagyan muna natin yan. Gusto ko lagyan na agad ng sinigang mix na gabi, sinigang sa gabi. At walang gabing halo guys, kasi hindi ako nakapili ng gabi. So ayan, lagyan na natin ang kalahati na yan, kasi nabuksan ko na yung sinigang mix sa gabi. Kahit walang gabing halo, at least meron siya. So ayan, inubos ko kalahati na yan ng pack, sachet pack. So ayan, haluin na natin para masarap ang lasang sinigang. Tatalab sa kanyang gulay at saka sa karne. So ayan guys, tignan natin kung tama ba. Baka kailangan pa natin dagdagan ng pampaasim. Takpan natin guys, pakuluan. Ayan na siya guys. Tayo natin kumulo. After kumulo yan, mga ilang minuto yan. Isang kulo na naman, lalagay naman natin next ang talong. Tikman muna natin siya. Yan, kulong-kulo na guys. Gusto ko hindi overcook yung vegetables. So yan, ang next natin ilalagay guys is ang talong.
lagyan natin ng talong. So, ang importante talaga sa akin, maraming vegetables guys at ihigop ng sabaw. Kahit kunti lang dyan ang karne, bro. Isang malaking kaldero. Kaldero talaga. Kahit ako'y nag-iisa. So, pang isang linggo na yung ulam guys. Mahirap mag-isa sa buhay. Siguro kung may asawa man ako, talagang lulusog na katulad ko. Masipag ako magluto. Ayan. Sabi ng iba, ang pala daw yung mapangasawa ko at masikaso daw ako at busog ang tiyan. Laging busog. And guys, takpan natin uli at pakuluan. 1 minuto. Ayan, kulo na. Kulo na siya guys. Mga ka-shorty, gutom na rin ba kayo? Ako'y gutom na rin dyan. Gabi na yan natapos. Ayan, haluin natin. Haluin. Tignan natin kung luto na yung gulay kasi ayoko na overcook. After nyan, guys, mga ilang kulo na yan. Pwede takpan natin ulit. At sa pagkaan yan, kulo na naman ulit siya. So ready na, lalagyan ko pa rin ng Chinese pichay, Chinese cabbage. So kasi maraming gulay, sinadya ko yan kahit din na tayo mag-rice. At yan guys, pa-partner ko sa hinalo ko muna yung adobo. Meron akong brown rice, hinaghalo ko sa red rice. Pa-partner ko sa sabaw na yan. So yan guys, pakulo habang hinahalo ko yung adobo sa kabila. Hindi ko muna pinakita para magamit sa next video yung adobo. Ayan, so pinagsabay. Kulo na guys. Oh lala, takam na. Okay na. Kainan na. Luto na. Ready na ba ang yung mga plate guys? Mga ka-journey. Ayan, sarap ng sinigang na baboy. Kakatakam-takam. Craving satisfied. Ayan guys, hinalo ko talaga yung medyo may konting taba-taba. Namimiss ko na kasi. Total hindi ko nakain ng karne. Kaya yun. May okra, may spring beans, may cabbage, Chinese cabbage. Yan, dalawang hiwa talagang kinuha ko guys. Nilig na ako dyan sa gutom actually. Katapos lang namin dyan ng French lesson. Panggabi kong French lesson. Sabi ko, meron akong na-defrost na karne, maluto na. Ayan, sarap kain na guys. Ready na ba ang yung mga kanin dyan? Sabayan nyo ako pagkain. Sarap. With sili. Manghang yun guys kasi mahilig ako sa manghang. Sebong. Bon appetit. Bon appetit, Talmon. Kain na nga.